Pang ano lang to. Hello guys, muli akong nagbabalik. Papalit ulit ako ng engine mount bushing kasi punit agad. Siguro dahil nga dun sa maling sukat sa ARS. Sa ibang motor naman to, kaya papalit lang ko siya ng bushing. Ang kabila natanggal ko na, kaya ito naman kabila. Ito na ngayon gagamitin ko. Nabili ko siya sa Shopee, kaso nga mali pala yung sukat ng nabili ko. Nung binili ko to, hindi kasya itong engine hanger bushing dito. Pinamachine shop ko pa yan. Tsaka ito nung paggawa ko nito, kasi itong kasama sa kanya masyadong mali. Ito pang engine bushing kasya. Kaya ano nangyari sa machine shop na yan, hindi nila natanggal. Yeah. Yan, ganyan. Ganyan lang.